yung mabigat na pagbagsak ng mga Israelita noon. So, sabi kasi doon, sa lahi daw ni Haring David manggagaling ang Messiah who will establish the kingdom over the nations. But sadly, doon sa mga ibabanggit, yung mga hari doon sa libro na nabanggit, none of them reach the expectations ng ating Panginoon. None of them live up to the promise. Where in fact, sa halip na magkaisa ang kingdom, nagkaroon pa ng division. Nagkaroon pa ng northern and southern part. Yung nagkaroon ng Israel at Judah. Na-divide ang kingdom into two nations. So, the once great nation of Israel na-divide pa and turned into land divided, not only physically, even yung paniniwala nila spiritually. At kung paano sila nasakop, dito malalaman natin masasakop din sila ng mga Assyrians at ng mga Babylonians na in the present day, sila yung mga taga-Iraq. So, taga-Middle East. So, talagang may rise and fall at may pagkakabagsak na matinding mangyayari. So, relax po tayo dyan mga kapatid at pakinggan po natin ang salita ng Panginoon. In a simple way, Book of Kings try to demonstrate that what will happen sa mga taong tinatanggihan ang kadakilaan ng Panginoon, refuse to make our Lord their true God. But instead na i-worship nila ang tunay na Panginoon, anong ginagawa nila? Nagsamba sila sa mga Diyos-Diyosa na sinasabi. Yung mga gods, small g gods. So, in our present day, para din tayo mga Israelita nung panahon na yun. Kasi ang titigas ng mga ulo natin, meron na nga, niligtas na nga tayo doon sa Egypt. Nirelease na tayo sa Egypt. Pero parang bumabalik tayo doon sa cycle na sinasabi. At doon tayo muli bumabalik. At parang pabalik-balik na parang sakit ba? Na ang kulit-kulit, ang titigas ng mga ulo ng mga Israelita. So, ang sabi sa 2 Kings 17 verse 7 to 8, hindi pa to yung pero ito yung supporting verse. All this took place because the Israelites, anong ginawa? Had sinned against the Lord their God, who had brought them out of Egypt from under the power of Pharaoh, king of Egypt. They worship other gods, ito yung sinasabi ko kanina, and followed the practices of the nations the Lord had driven out before them, as well as the practices that the kings of Israel had introduced. Though merong nakakarami yung talagang bad leaders o yung mga hindi sumusunod sa will ng Panginoon, meron pa rin ng mga good leaders and good prophets like Elijah and Elisha. Sila yung nagpatuloy na nagpapaalala. Ganito kasi yung role ng mga prophets, yung parang iaano nila yung message ng Panginoon through doon sa mga tao. So, pinapaalala nila that time ang mga tao that judgment of God is at hand. So mostly sa time ng Old Testament, ang Panginoon talagang parang yung kamay na bakal, Pero kung tunay natin kilala ang Panginoon natin ay nagpapakilala siya sa right place at the right time kung ano yung kailangan na pagpapakilala sa Kanya. That time, dahil pasawa yung mga Israelita, doon naging parang yun nga yung parang sinasabi na yung justice ni Lord nakita, yung kung gaano siya talagang yung just and ka-holy, pinakita doon. So, ang sabi doon that time, sabi ng mga propeta, Israelites should repent, magbago ng kaisipan and remove their wicked ways. Pero ang kingdom ng Israel, patuloy at repeatedly, nagkaroon ng mga wicked kings, and even though few of them are good, na sinasabi natin si Haring Josiah at si Haring Hezekiah, hindi pa rin yun mabubuhat yung mga ginagawa ng masasamang tao talaga, yung mga hindi nagpa-follow doon sa true God na sinasabi natin. And it cannot stop yung pagbagsak nga ng kingdom and nation's decline. So the majority of them lead the people away from the worship of the Lord. Dahil mostly ang issue nga dito ay idolatry o yung pagsamba sa mga Diyos-Diyosan or madaming Diyos. So, at the end of the book, sinasabi nga natin yung Northern Kingdom of Israel o yung Israel ay nasakop ng mga Assyrians. And at yung southern naman, yung southern part, yung southern kingdom of Judah, mga kapatid, was destroyed by Babylonians. So, finish na yung kingdom.
at the end of Kings. Talagang dahil sa pagmamalupit, dahil sa ginawa ng mga kapatid, anong mga Israelita that time, naging malupit ang Panginoon at pinakita niya ang kanyang lakas, ang kanyang katuwiran. Pero pinangako pa rin niya pinangako niya doon, sabi niya that time, sa 2 Kings verse 8 to 9, Nevertheless, for the sake of his servant David, the Lord was not willing to destroy Judah. Ayaw ng Panginoon. He had promised to maintain a lamp for David and his descendants forever. Na pinangako niya, yung descendants ni David ay talagang aalagaan niya forever. So ano bang practical application ng Book of Kings sa ating buhay Kristiyano? Ang sinasabi dito, God hates sin. Yun lang yun. Para yang tubig at langis na hindi pwedeng pagsamahin. Ang Panginoon at ang kasalanan, ayaw na ayaw ng Panginoon sa kasalanan, sa sin. He will not allow it to continue. So kung belong tayo sa ating Panginoon, we can expect yung disiplina niya pagka tayo ay hindi sumusunod sa Kanya. So parang tulad ng isang loving father na sinasabi na nararanasan natin sa ating tatay bishop, na meron talagang pagkukorek pag nakikitang may kamalian na nagagawa. Siyempre, dapat nandun yung love at kailangan i-correct kung ano yung mali. Hindi lamang palaging papuri. Though, kung may tama naman, kung may tama at may papuri nagagawa, kailangan din natin i-appreciate, hindi po ba? So, kung mahal ka ng iyong ama, pupunahin niya kung ano ang mali at itatama ito. So, as a Christian, we have His Word to guide us and warn us when we go astray from His path. Like the old prophets, His Word is trustworthy and always speaks the truth. God's faithfulness to His people will never fail, even if we do. Kahit tayo, minsan nag-fail na. So let's go to our main, di pa yun yung background pala, yun yung background. So let's go for the main verse for today. Tayo po magbukas ng ating mga Biblia sa 2 Kings, chapter 17, verse 33. Isang verse lang to, pero parang makakagalate tayo lahat. Sa KJV, King James Version, ang sinabi sa verse 33, 2 Kings 17, verse 33, they feared the Lord and served their own gods, after the manner of the nations whom they carried away from the dens. Di ba? Parang parang salungat, di ba? Contradicting. They feared the Lord and served their own gods. Kung titignan natin sa NIV version, they worship the Lord, but they also serve their own gods. Di ba parang contradicting? Pinuri nila yung Panginoon sabay, pinuri din nila yung ibang mga Diyos-Diyosan. So, parang lumilitaw, nagkakagawa ng dalawang image ang isang tao. Di ba? And they also serve their own gods in accordance with the customs of the nation from which they had been brought. Ito pa, sa Tagalog, para lalo natin manamnam. Sa verse 32, sabi dito, sinamba rin ng mga taong ito si Yahweh, at sila'y pumili ng iba't ibang uri ng tao bilang mga pari. At ang mga ito ay naghahandog sa mga dambana sa mga sagradong burol. Verse 33, ngunit patuloy pa rin sila sa pagsamba sa kanilang mga Diyos-Diyosan, tulad ng mga kaugalian sa mga bansang pinanggalingan nila. Kasi that time, sa Israel, dahil nga sinakop sila ng mga Assyrians, yung mga Assyrians na yon, syempre, parang pumupunta dun sa na-adapt ngayon ng mga Israelites yung mga values, virtues na kaugalian at paniniwala ng mga outsiders. So parang dumami yung pinaniniwalaan nila hanggang sa hindi na nila maisip, sino ba talaga yung tunay na Diyos na pupurihin natin? Parang ang dami ng Diyos. Ang dami ng nagkakagulo-gulo na. So that time, talagang lahat ng kasi gusto ng kingdom that time, kingdom ni Solomon, that magparami talaga. Pero yun nga, hindi na control. Sa halip, dahil dumadami din yung mga tao, naghahalo-halo din yung paniniwala ng bawat isa. At para mapatatag nila yung relasyon sa bawat ibang country, parang ina-adapt nila yung religion na meron yung iba. So that time, talagang naghalo-halo at sinasamba na nila yung iba, yung mga ibang Diyos-Diyosan na tinatawag natin.
Ang napansin natin sa mga talatang ito, ano yung sinasabi ko kanina, na may dalawang mukha ang mga Israelita noong panahon iyon. Sumasamba kay Yahweh at patuloy din ang pagsamba sa Diyos-Diyosan. Kaya naman, ang title ng mensahe ko ngayong gabi is Double Life with Double Standards. So, makaka-relate tayo dyan, no? Ikaw, makaka-relate ka dyan, no? Double life with double standards. Let's focus dun sa sinasabi natin na King James translation na they feared the Lord and they serve their own gods na sinasabi. So ano ba muna yung context ng fear dito na sinasabi natin? Na-preach ko na rin to noon naalala ko nung anniversary ng men's ministry last year. Last year lang pala. Na yung fear na sinasabi natin dito, hindi ito yung negative term, derogative term na sinasabi na fear na takot na ano. Ito yung fear na with reverence o paggalang sa ating Panginoon. Having this overwhelming feeling of admiration sa ating Panginoon na ang karahap mo o ang kasama mo ay yung King of Kings and Lord of Lords na sinasabi. So the more we feared God, the more we acknowledge and understand the justice, holiness, and the power of God. At lalo pa natin maintindihan yung faith, hope, love na sinasabi natin sa ating mga buhay. So, they feared the Lord and served their own gods. Ito lang ang palagi natin nasabihin ngayong gabi. They feared the Lord and served their own gods. So, contradicting terms. Ano ba ang idol or gods? Ano pala muna natin, define natin yung idol or gods na tinutukoy dito mga kapatid. Pag sinabi natin God small or idol, this is any idea, ability, possession, or person that we regard more highly than God. Kapag mas angat sa Panginoon, yun na yung sinasabi nating idol na natin. So, kung kumakain ng oras yung isang ginagawa mo, kung mas nagpo-focus ka dun sa ginagawa mo, kung parang pagka nawala sa yun, ang sakit-sakit, di ba? Parang yun na yun, yun yung term na sinasabi natin, idol mo na yun. Or yun na yung Diyos-Diyosan mo. In this verse, it is evident that Israel and Judah foolishly worship idols. But in our present time, this can be applicable in our lives. Amen po? Nakaka-relate tayo, no? Hindi tayo excuse dyan, mga kapatid, kahit ako. Nakaka-relate ako dyan. At umabot ako sa point na may ina-idol ako. Like cellphone, talang nagbabad sa cellphone, nakaka-Facebook, kaka-YouTube. Yung mga ganyang bagay. So, applicable siya sa ating present time kasi we can also worship other gods, small g, that like power. Kung gusto natin ng power or fame, parang gusto natin ng sikat tayo, nasa atin yung yung spotlight palagi, yung physical attractiveness, yung pag-Facebook nga, pag-YouTube, pag-internet, anything that we regard more highly than God. Tama-tama lang. Masakit din to Mensahe. It's like going to church on Friday or Sunday. Going on Friday and Sunday